Welcome to my channel, My Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers. Hello ETians, welcome back to my channel. Marami ang nagtatanong ngayon kung bakit sikat na sikat, successful at bankable ang SB19 at tinagurian silang hari ng p ng Pilipinas. Andaman na rin sumisikat at sumisibol na mga P-Pop artist ngayon tulad ng Benny, alamat, BGYO na kung saan, bakit hindi sumikat, bakit ang SB19 ang sentro ng attraction ngayon at kasikatan sa buong Pilipinas. May mga ilang bagay na nakikita kung bakit patuloy pa rin ang kasikatan at pagiging bankable ng SB19. Hindi sila tumitigil sa pagawa ng kanta, pagawa ng mga videos at syempre kinacraft nila specifically at individually ang kanilang talent mayroon silang sariling identity as solo man o grupo. At syempre, mayroon silang nga uh, kanya-kanyang mga damit na sinusuot na talaga namang mapawaw ka sa mga fashion, sa mga fashion statement nila at body language kung saan marami ang uh, mapapasyak, marami ang wow, parang ganyan sila. At mayroon silang kakayanan na mag ng kanta, magsulat, maggawa, magbeat at uh, syempre marunong sumayaw at humarap sa mga tao sa mga fans nila at nag entertain Hito nga, finally, individually, meron na silang mga kanta, bawat isa. Tulad na lamang ni Justin, meron siyang uh, Sunday morning na version mula sa Maroon 5 at Surreal na kakarilis lamang recently. Josh Cullen na may collaboration with Al James na Yoko na, Sumaya at Wild Tonight na napakaganda ng music video na talagang meron siyang uh, collaboration at role na ginagampanan sa paggawa ng uh, music video na Wild Tonight. Siyempre si Pablo mayroon ding kantang Determinado, La Luna, at uh, ito ang pinakabago EDSA na talagang uh, relate na relate ang mga Pilipino, ang mga Gen Z at mga Millennial na kung saan na uh, laging gumagamit at dumaraan sa kalye ng EDSA. O diba sikat na sikat yan? At syempre si Stell Hero mayroon siyang pinakabagong kanta na Room na ang gumawa ay si Pablo. At syempre may share din dyan at may role na ginagambanan si Stell sa kanta niyang bago na Room. At ito ay galing lamang si Stell sa Amerika para bumisita sa TikTok USA para i-promote ang kanyang panibagong kantang Room. At syempre si Philip ay talaga namang marami ng kantang na ilabas sa ere tulad na lamang ng Stray Dogs, Rockstar, at uh, maraming pang iba fake faces kanako moving closer at hito nga ang pinakabago ang kanyang album na seven sins na umaarangkada. trending sa buong Pilipinas number one trending worldwide number three at number five at number one sa iTunes Philippines wala pang isang araw o di ba congratulations SB19 boys at yan lamang ang nakita mga dahilan kung bakit umaarangkada bankable at successful bawat isa ang miyembro ng SB19 at maraming sumusuporta, maraming 18s at maraming mga taong uh, tumatangkilik sa kanila.